So yun, as you can see, boom, sabi dito is you've unlocked your account. Wow! You've secured your login details and you can use Facebook again. Just like that, na-fix na po natin ating Facebook, mga idol. Okay, for today's video mga idolo, meron po ako i-share sa inyo kung paano nga ba ma-fix yung mga lock or block account nyo sa Facebook. Especially sa mga na-lock nyo account dyan sa Facebook, idol, napakabilis lang gawin yan and napakadali lang gawin yan without ID identification, okay? So, open ko po Facebook ko, open natin, no? Okay, there we have it. Okay, there we go. As you can see, if your account has been locked, wow, napakasakit. Ouch. Okay, sabi dito is kasi nga kapag na-unlock daw ko account ko kasi nga sabi is we saw unusual activity on your account. This may mean that someone has used your account without your knowledge. Ibig sabihin na-hack ang ating account or may gumagamit ito ng account natin na hindi po natin nalalaman. Okay, so yun. So na-lock account ko noong December 1 pa. Okay, so wow, napakasakit nito. Idolo, sana maayos pa natin, no? Pero don't you worry, maayos natin to. So, idol, click mo lang get started. Click mo get started. Okay, sabi dito is confirm this oh my goodness, nalito ako, nabubulol tayo ba. Confirm this is your account. Okay, next mo lang yan, idol. Sabi dito is kasi nga sabi dito is because someone else may have had access, we need to confirm you are the owner of this account before we go any further. Okay, para malaman talaga na ikaw talaga mismo may-ari ng account na to. Okay, kung baga iyo talaga yung account na to. Okay, so para lang makasigurado yung Facebook. So okay lang yan. Okay, tara, pag ganyan, okay, click mo lang next. Next natin. Ito sabi dito is confirm this is your account. Okay, this helps us to prove this account really belongs to you. Now dito, idol, kapag kinik mo tong get account na to by email, may sisend po yun na code sa iyong email or email na ginamit mo sa iyong Facebook. That's why dapat dito is hindi mo kakalimutan kung ano yung email na ginamit mo sa Facebook. Okay, dapat ma-remember mo yun, idol. Okay, so okay, magala, alam ko naman na lahat sa inyo halos is alam na alam yung email address na ginamit nyo sa Facebook. Okay, so ewan ko lang sa mga number yung ginamit, di ko lang alam. Okay, pero sa email ito po ang mangyayari. Okay, kapag ganyan, click mo lang get a code. Okay, click na natin. So ito po ang email na ginamit ko. Okay, as you can see, of course naka-asterisk yan para hindi po makita. So para secure na secure talaga mga idolo, no? So dito mga idol, sabi dito is get a code by email. We'll send the code to the email you select. So isang email lang po ginamit ko sa Facebook ko. So ito lang po ang email na to. So sa inyo baka idol, baka marami pong email dyan. Pwede kong pili-piliin yan. Okay, so walang problema yun mga idol, no? So in my case, ito po ang email na ginamit ko. So tara, click natin get a code na yan. Okay, so ito na, sabi dito is enter code. To help us check this account belongs to you, please type or paste the code we sent to yung email ko nga kanina. Okay, so tara, check po natin sa akin Gmail. Okay, kung meron na, home natin, tatayin Gmail. Okay, hanapin natin yung account na ginamit ko. Okay, so ito yun, click natin to. Okay, ito po ang code natin. So yun na po yung code natin. So tara, copy natin yan. Okay, 55797 5797 I mean 93 pala, sorry, 93, oops, ba't ayaw yun, 93393, so 493 tayo, and then pagka ganyan, confirm mo lang. Oops, mali ang code natin. Saan mababanda mali dun? Okay, try natin ulit. 559733. Ba't naman nagkamali yun, idolo? Try natin ulit. Tama naman pagkakopy ko ah. So yun, okay na. So sorry, medyo nang kamulit na isang one number yata doon. My goodness. So yun, now kapag ganito, idol, sabi dito is next steps to unlock your account. Now kapag na-confirm mo na iyo talaga yung account na yun, idol, magdiwang ka na dahil maayos na po ang account mo dyan agad-agad, just like that. As you can see sa akin is naka-check na yan. Ibig sabihin, account confirmed na po. Kumbaga yung account yan is sa akin na po yan. Kumbaga na-confirm na ng Facebook na yung account na yung finifix ko ngayon is sa akin talaga. Okay, na next step na dito is huwag kayo mag-alala. Sa next step dito is di na po mahirap to. Okay, hindi na po nakatakot to gawin. My goodness. Sabi dito is secure your login details. We help you secure your important account details and create a new password so only you can log in your account. Okay, so dito meron, kumbaga gagawa ka po ng panibagong password mo na kung saan is na ikaw lang talaga yung nakakaalam. Okay, so dapat yung account mo nito is something new. Okay, something new sa Facebook. Okay, so tara, next natin yan. So ito na, sabi dito secure login details.
So ito po ang ginamit natin, kumbaga para makontak po tayo ng Facebook ulit if ever na nahack po or na lock ang ating account. So iko-kontakin niya po itong email na to. As you can see, ito po. And then dyan yung po send kung ano na nangyari sa account mo or kung ano na status na account mo. For example, na-hack, pag-notify ka agad sa yan. Okay? Agad. That's why napaka-importante po dito ng Gmail nyo. Huwag niyo pong kakalimutan yan. Okay? Kasi nga po, yan ang paraan. Kumbaga, yan ang key. Okay? Yan ang key para mabalik ang yung mga lock account sa Facebook. Okay? Kasi sa akin po is, hindi na po nag-ID, diba? Sabi ko naman sa inyo, hindi na po kailangan ng identification dito. Okay? Kailangan dito is yung Gmail lang. Okay? So, yun. Huwag ka ganyan. Click mo lang next. Okay? So sabi dito is, okay, create tayo ng bagong password natin. Of course, post ko lang saglit. I go back later if okay na, no? Okay, so yun. Of course, naka-blur yan. So ito na. Tara, click ko lang save changes. Let's see if gagana yung password, okay? So yun, hindi po gumana ang password natin. Sabi dito is, something went wrong and the password will be changed right now. Please try again later. So try natin ulit na ibang password. Okay, so ito ang bagong password. Save changes natin. Let's see. Okay, bukang ayaw niya. So tara, click mo lang save changes o baka may na lang aking data. Wait, refresh ko lang data ko. So ito, as you can see, okay na siya kahit paano. Facebook will never ask you for your login details by email, phone, or messaging contact details. So yun ang sabi ko yun na. Ito po ang contact niya. So sorry, medyo may na connection natin. Kaya nagkaloko-loko ang password natin sa pag-change. Sa pag-change ng password natin. So close mo lang yan. So yun, as you can see, boom. Sabi dito is, you've unlocked your account. Wow! You've secured your login details and you can use Facebook again. Just like that, na-fix na po natin ating Facebook, mga idolo. Now, sabi dito is, review recent activities. So dito, wag na wag nyo papakialaman yan, okay? Kaya mag-alala. Hindi na po kayo importante yan, okay? Ang importante dito is yung na-unlock natin ang ating Facebook account. Now, dito, as you can see, if gusto mong i-fix itong mga to, wala mong problema, idol, kung gusto mong ayos-ayusin yan, no? Wala mong problema yan dyan. It's your choice kung gusto mo ayusin yung mga dito, okay? So, pero sa akin, in my case, total okay na rin aking Facebook account. So, hindi ko na po kailangan ayusin dyan, okay? Goods na po ako dito sa aking account na naayos na to. Sabi dito is, sa mga review niya, recent posts and comments. So, review mo yan. Friends added recently. So, i-review mo yan kasi nga, malay mo, di ba yun ang hack na account mo is, may na kung sino-sino friend lang. So, recent logins, i-review mo rin yan. So, nakakita idol, kung saan ka nag-login, makita po yan sa Facebook. Sana marunong kayo nun, pero ako marunong po ako nun. That's why, may mga ano rin po ako dyan, tutorial about dyan, okay? Huwag kayo mag-alala. May mga tips and tricks po ako sa mga kung paano makita yung recent logins nyo, okay? Meron po ako dyan. Kumbaga yung channel ko is visit nyo lang mga idol, no? Okay? Pero ang importante sa lahat, you've unlocked your account. So tara, screenshot ko lang saglit to. And then, boom. There we go. So yun. Now, kung makita yung idol, meron dito is review recent activity. And then sa baba ng review recent activity, back to Facebook. So ibig sabihin niya is, makakapag-Facebook ka na ulit just like that. Wow, napaka-solid and napakasaya sa pakiramdam, mga idolo. Okay, now, paano nga ba ito makapag-back sa Facebook? Idol, hindi mo na ka na pa i-clear itong Facebook na ito. Wag na. Click mo lang yung back to Facebook. Tara, click natin yan. And you'll see a magic. There we go. Boom. Just like that, back to normal na ang aking Facebook, mga idol. As you can see, scroll ka pababa, boom, 'di ba? Normal na ako ulit na nakapag-scroll. O 'di ba? Napakalupit. Walang kahirap-hirap, mga idolo. Ang pogi naman nito. Well, idol, napakalupit, no? 'Di ba? Sabi ko naman sa inyo eh. Ganoon lang kadali mag-fix na ang lock account sa Facebook, mga idol, without any identification, okay? So tara, try sa profile ko. And then, boom, normal na ulit ang aking Facebook. Actually, sa profile na normal na po ulit yan. Diba? Walang hirap-hirap. So, adol, napakatindi. Adol, so napakadali lang i-fix ng Facebook. That's why ang kailangan dito is just watch my full video until the end. So, yun, sa mga nanood hanggang dulo dyan, well, congrats. Alam ko naman na-fix na ang inyong mga lucky account sa Facebook. Okay, home na natin. So, yun lang, mga idolo. If you like video, mga idolo, well, please leave a like mo dyan. So, di lang magtatagal pa, mga idol. So, next time.